Mula sa Labo, Camarines Norte, isang bahay ang pinasok ng magnanakaw at natangay ang halos 100,000 pesos na nagkakahalagang mga alahas. Ang sospek, huli sa CCTV. Panoorin po natin ito. Sa gilid ng mga kaaksyon ang tinuturong suspect sa pagnanakaw sa isang bahay dyan sa Labo, Camarines Norte. Makita nyo mga kaaksyon, walang dala itong suspect at mga ilang minuto lamang ay bumalik ito na may dala na at linalagay sa kanyang backpack. Kumbaga, kalmado lang. Talagang sanay na ito sa ganitong modus. At para sa reklamong ito, makakausap natin mula sa Camarines Norte, si Sinon Falivino. Magandang hapon sa iyo, Sinon. Magandang hapon po. Opo, sir, pwede nyo po bang makwento sa amin kung ano yung nangyari nung mga oras na iyon? Bali yung mangyari po yung, mangyari po yung nakawan po, wala po kaming kaalam-alam na nakapasok na pala sa bahay namin, yung kawatan. Opo. Nagmalay lang po ako ng pagising ko ng umaga, yung ilaw doon po sa tapat ng pintuan, may po yun, may ilaw. Opo. Sabi ko, parang bakit wala ng ilaw? Tapos, tinignan ko yung kandado, wala na rin yung kandado. Tapos, sumakbo po ako papasok sa bahay, tinignan ko yung aking yung bag na may lamang pera, nakita ko po wala ng laman. Opo, so ibig sabihin, tinawag ko, opo, Sir Sinon, so ibig sabihin nung mangyari itong pagnanakaw, kumbaga nasa kalagitnaan kayo ng pagtulog nyo. opo, katabi lang po ng doon po sa bahay po ng anak ko. Doon po ako natulog nung gabi na yon. Opo. Naipadlak ko po, malaki po yung padlak na nakano doon sa pintuan na bakal. Nagkataka po kayo, paano yan, may gamit po yung talagang professional po yung yung may gawa. Talagang may gamit na pagbukas dun sa padlock. Parang ball cutter, parang ang suspect po namin na may gamit siya na ball cutter. Opo, mga anong oras nyo, sir, na napansin na nanakawan na pala kayo? Umaga na po, mga alas 5 po na siya. Opo, nung nalaman nyo, sir, ano po yung mga nakuwang mga bagay na natangay nitong magnanakaw? Yung lahat po ng cash namin na nakalagay sa bag, lahat ng mga bag po na binuklat po lahat ng bag, nagkalat po yung bag. Tapos, si Mrs. Man, napansin na yung cabinet na doon niya ilinagay yung kanyang mga alahas, nagkalat na po yung mga damit sa baba ng kanyang cabinet. Opo. Tapos kung tingnan niya yung mga wala na pong alahas na yung mga alahas niya na wala na po. Opo, Pero yung marunong po yung kasi may mga din siya na hindi naman talaga tunay na na alahas na kasama doon, iniwan. Opo. So ibig sabihin, talagang meron tong detector na malalaman kung ginto or hindi at iniwan yung mga peke doon sa cabinet. Opo. Parang ganun po, parang ganun. Okay. So, itong pera na sinasabi nyo, sir, nasa magkano to?
Alin po? Yung pera na sinasabi mo na natangay rin ng magnanakaw, nasa Yung magkano po ito? Pera po, more than, hindi ko na po mabilang kasi po maraming pang mga ano po, mga bag kasi may mga nakalagay, marami kaming bag na ano yan, pero yung kas na bilang po na talaga namin, na naitabi namin, nasa may 20,000. Okay. Pero more than 30,000 po yun kasi may mga, pati lahat ng mga bag na buklat, wala nang mga laman. Opo, so ibig sabihin, po yung ano. opo, ibig sabihin mahigit na 20,000 plus itong mga alahas na nagkakalaga ng Opo. 100,000 pesos. Mahigit po 100,000 po yung halaga po ng alahas. Opo, sa pagkakalam nyo, sir, mga anong oras kaya pumasok itong suspect? Ay, base din po sa CCTV na nakuha po namin doon sa ano, sa pagitan po siya ng alauna alas 2, yung ano, oras po ng ano. Sa pagkakakwento nyo, Mabilis sir, lang po, mabilis lang po yung pangyayari. sa pagkakakwento nyo, sir, nung mga oras na yon, nung mga araw na yon, nagkataon na nakitulog ka doon sa anak nyo. Di po, wala po yung anak namin, kami ni Mrs. ang naroon doon kasi nandun yung apo namin, kami po ang magkasama doon sa bahay, kaya doon po ako natulog. Saan daw ito dumaan, itong suspect? Dito po sa main gate, sa ano po, sa pinakapinto po niya na ano, doon po dumaan. Na may ano lang po siya, may kandado lang po malaki. Tapos bukas na po ang sa loob na. Opo, so ibig sabihin, bago kayo matulog, sinecured nyo talaga, sir, na nakakandado itong pintuan ng bahay ninyo. Opo, nakakandado po yun. Ibig sabihin, sir, nung mga oras na yun, walang tao dun sa loob ng bahay. Wala pong tao. At duman ito sa main door kung saan nakapadlock itong, yung sinasabi nyo, sir, na malaking padlock, nasira pa nitong suspect natin. Opo. Pero bago po sir nangyari yung ano, galing po ako doon kanina sa sa tindahan doon sa taas. Nagbibili po ako. Nagkwento po sa akin yung mayari. Sila po sana yung unang papasukin. Oo. Mga bandang alas 11 daw ng gabi. Mabuti na lang nagbalay daw siya na may nagkakaluskos doon sa yung suspect umalis na. May dala daw motor. Nakamotor. Pero ito, sir, nang nakita nyo, sir, yung CCTV, nakilala nyo ba ito, sir, na suspect? Hindi po maano sir, kasi po parang nakabalot siya ng damit na hindi po nakasombrero pa. So pagkakakwento nyo, sir, talagang masabi natin na talagang sanay na sanay itong suspect or professional na itong magnanakaw dyan sa lugar nyo, sir. Opo, marami na po dito. Bago po nangyari dito sa amin, may mga na po dito, may mga tindahan na rin na mga pinasok po dito sa lugar namin. Posible kaya naging customer nyo ito, sir, ng mga before ito mangyaring ng maaraw na yon? Ay, maaari po. Maaaring babalik-balik na dito na sinusurveillance sa kami. Maaaring ganun po siguro. Kasi alam ang ano po. Okay. Ayan. Kasi sa dami ng tao, di na po namin makikilala. Sa dami ng may mga namimili, di po namin maano po. Opo. Wait lang, Sir Senon, nasa kabilang linya na rin ang ating telepono ang kagawad na si Enrico Pasatiempo ng Barangay Labo, Camarines Norte. Magandang hapon sa iyo, kagawad Enrico. Ayun po, ma'am. Opo, si Sir Nomer Corporal po ito, sir. Yes po, ma'am. Good afternoon po. Opo, etong kabarangay natin, sir, nung pangyaring nanakawan, na ipaabot ba sa inyong barangay itong nangyaring insidente? Yes po, ma'am. Yes po, ma'am. Opo, na-i-blatter na po ito, sir. Yes po, ma'am. Na-i-blatter naman na po ito. Opo, maliban dito sa CCTV na hawak ni Sir Senon, meron pa po ba kayong mga hawak na CCTV na magtutugma ditong sa sinasabing suspect natin? Sir, ma'am, sa ngayon po, ma'am, wala po kami nakuha ko po na copy po na CCTV po na kuhan. Kasi po isa lang po na isa CCTV na po nahagipan. Opo. Sir, sa pagkakalam nyo, sir, ito talaga ang posibilidad na pumasok sa bahay ng biktima na si Sir Senon. Yes po, ma'am. Ayon po sa aming pong pag-rewind po na CCTV po, masasabi kong confirm po, ma'am, yun kasi po yung galor po niya ay yung motor po, patay po yung motor po yun, tinulak po sa unahan. Opo. Kita-kita po yun sa CCTV po, tapos po bumaba yung tao, wala
wala po siyang dala. Oo. Pumunta po doon sa tindahan para po mag-operate po sa makapasok sa bahay. Subalit po ma'am, pagbalik po niya, ay meron na po siyang dala-dala at meron po siyang dala pong bag. Kaya po nasasabi po namin na confirm po talaga yung taong pong yun at yung oras pong yun, siya na po yung tao pong yun. Opo, matanong ko lang kagawad, first time po ba itong mangyari dyan po sa barangay ninyo? Ay, sa totoo po ay ang barangay po namin po ay napakatahimik po ang barangay namin. Talaga pong payapa po kami dito. Subalit po sa ngayon po ma'am ay nagagambala po kami sapagkat po itong kawatan nito ay hindi po dito sa kabarangay namin. Ito po ay maaari pong layo po ito sa amin dahil po ang barangay namin wala po nangyayaring nakawan dito. Subalit po yung nakawan po nangyari ay nagkaroon po kami sunod-sunod po na nakawan po dito sa barangay namin. Totoo nga po mo ay nung nakarampong semana ay ninakawan din po na yung pinasok po yung hardware ay yung may nahalaga rin pong nakuha. Opo. Pero po yung suspect pong yun ay yung nangnakaw po kay Mr. Sinon po, yung gamit pong motor na sniper ay nagmamas po. Ayon po sa nakuha po namin CCTV footage po. Okay, so ibig sabihin kagawad, etong suspect natin na nagnakaw dito kay Sir Senon, possible na siya rin yung suspect sa nangyaring nakawan po dyan sa barangay ninyo, sir? Yes po ma'am, yes po. Opo, sir, matanong ko lang, kamusta yung visibility ng barangay tuwing mga ganitong oras po? Sa ngayon po ay alert po kami ngayon po sapagkat po ay ang kawatan po niyan ay posible pa pong bumalik po yan at yan po yan ay isa po namin minamanmanan po sa ngayon at pinaginting ko po bilang po sa peace and order ay pinaginting ko po ang mga tanod ko po na mag-grouping po kami at inusap ko na rin po ang mga kasama ko pong gagawad na mag-grouping po kami para po yung masamang lupul tatangkay malerta po ba? Opo, pero kagawad, na-try nyo na po bang dumulog sa Labo PNP para sa mas maigting na pagbabantay po dyan sa barangay nyo para maiwasan na po o hindi na masundan itong ganitong insidente ng nakawan po? Yes po ma'am, actually po ma'am, meron po kami ditong PNP rin po dito sa aming barangay at ngayon po, kausap po namin po yung si Master po dito. Sasama po siya sa amin po pag-rubing po sa mga alanganin oras po. Opo. Last na lang siguro kagawad, ano po ang mensahe natin sa ating mga residente para hindi na mabiktima ng ganitong pagnanakaw? Okay po, masasabi ko po ay yung po mga established po mga tindahan, may mga malaking tindahan, malaking bahay. Ang sinasuggest ko po sa kanila para maglagay po sila ng CCTV po. Para po makakuha po tayo ng mga ebidensya. Opo. Una po yun. At pangalawa po, maging po yung mga kagamitan po natin sa bahay na huwag po natin nilalantad. Kasi po ang mga kawatan, bago po yung mag-operate po ma'am, ayan ay nagsusurvey muna po ma'am. Once po may nakita po sila ng mga bagay sa loob ng bahay, yan po ipagpaplanuhan nila, kaya po yan ang ingatan po natin. Kailangan po ay hindi po tayo na maglalantad ng mga mamahaling bagay, imbis po itago natin po yung mga bagay na yan. Sa ngayon po ma'am, yung pong kawatan pong yan ay may para pong professional na po yan. Dahil po ang pagputol po sa kandado ay may para pong may ginagamit siya na cutter, ay maaga po niya napuputol. Sa ngayon po ma'am, isa pa po ma'am na advice ko po ma'am, meron na po tayo ma'am na bibili sa shopping kandado na nag-aalarm ba po ma'am. Once po na inawakan natin, mag-aalarm po yan. O in case po na may tatang magnanakaw, pag umalarm po yan, ma-alarma po tayo, magigising po tayo po ma'am. Opo, dahil dyan, maraming salamat po sa inyong mensahe at payo sa ating mga kabarangay. Naway madakip na itong suspect. Maraming salamat kagawad Enrico. Okay po. Opo, para sa maaring asahan na legal na aksyon, nasa kabilang linyang muli ng telepono si Police Brigadier General Andre Perez Dizon, ang Regional Director ng Philippine National Police Region 5. Magandang hapon po, RD. Good afternoon po muli, Sir Lomer, at sa lahat ng nanonood at nakikinig sa Ato Bicol Tabang Oro mismo program. Opo, RD, may dudulog muli kami ng insidente ng nakawan po dyan sa bayan ng Labo. Ano po ang pwede o maaning asahan na proseso po dito, RD, sa nangyaring nakawan po? Unang-una doon ko po muna ilagay, sir, sa
report kasi dito po sa Labo Police Station walang naitalang record ng robbery. So, kumbaga baka matagal na po ito nangyari, sir, or baka hindi ito na-report. Ganun pa man, ang ganung insidente po, sir, dapat talaga ipagbigay alam kaagad sa ating pulis ng Apo. aksyon ng kaagad at mahuli kaagad natin kung sino ang may gawa. At malaking bagay po din po, sir, yung tulong ng ating barangay officials na yung ating mga establishmento ay ikayatin na magkaroon ng CCTV para nang sa ganun mapabilis at makatulong sa gagawing investigasyon po, sir. So, yun po, sir, ang ating may papayo na ang ating komunidad ay katulong natin sa pagbabantay ng ating mga paligid po, sir. Opo, correction lang po, Ardin, nangyari po ito kahapon, siguro hindi po naipaabot sa PNP. Tama po yun, RD. Tama, hindi po talaga, sir, na i-report kasi tinitingnan natin sa Labo Police Station. Wala pong report po, sir. Opo. Dahil dyan, RD, ano po ang dapat nilang gawin in case na mangyari or mabiktima po sila ng mga ganitong kawatan? Agad-agad po, Sir Nomer, na ipagbigay alam sa ating mga pulis na nandyan po sa kalsada, nilabas po natin para mabilis silang makapag-report. Kasi masusolve po kaagad natin ang krimen kapag ito ay naibigay alam sa pulis kasi alam natin yung mga paraan kung paano sila huhulihin po. Opo, dito sa case ni Sir Zenon, kailangan po ba dapat na ma-identify muna itong suspect bago makapagsampa po ng kaso? Kung may personal knowledge sila na yan talaga ang kumuha, Apo. pwede na po silang pumunta sa pulis para tulungan sila mag-file ng kaso. Kukunan po natin sila ng statement at magpa-file po tayo ng kaso sa piskalya po, sir. Opo, siguro RD, gaano po kaimportante ang CCTV sa mga ganitong insidente po? Nakulo na po kita, Sir Nomer, na na-solve na mga crimes dahil sa tulong ng CCTV kasi doon po talaga makikita kung sino at yung mga detalye kung paano ginawa yung krimen po, sir. Opo. Dahil dyan, maraming salamat muli ang pinakamasipag na Regional Director ng Philippine National Police Region 5, si Police Brigadier. Maraming salamat din po, Sir Nomer, Opo. sa mga bumubuo ng Ako Bicol Tapa Oramis. Opo, maraming salamat po, RD. Balikan natin si Sir Zenon. Wala po. Opo, narinig niyo po si RD, maaari niyo pong makapagsampa kayo ng kaso laban dito sa suspect. Opo, papunta po kami ngayon sa pagkatapos po ng interview, papunta po kami ngayon ng police station. Kasama ko po si Kagawad Pasating po, papunta po kami ngayon. Opo, yan, naway mahuli na itong suspect na may gawa dyan sa pagnanakaw po sa bahay niyo at sana maibalik itong mga alahas niyo, sir. Opo, nananawagan din po ako, sir, dito po sa aming barangay na dito sa na sana po magkaroon ng yung barangay pulis po na magronda tuwing alanganing oras kasi doon tumatake po ang kawatan. Opo. Dahil dyan, maraming salamat po sa pagbibigay po sa amin ng impormasyon regarding po dito. At para mga kaaksyon sa iba ay dapat po panitilin po natin ang ating seguridad upang hindi po tayo mabiktima ng ganitong insidente ng nakawan.